Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video ay hindi tayo magloloto. So ito ay, ayan, mag-unboxing tayo. Ito ay nabunot ko sa ruleta ng aking panganay. Nagparuleta yung aking panganay. So ito yung aking nabunot. Ayan, so bubuksan natin. Hanap tayo ng gunting. So, ayan, gagamit tayo ng gunting. Pero, try pa rin natin na buksan kasi sayang yung tali. Ayan, yung pinaparulita ng aking anak ay ang pagpipilian doon is washing machine, turbo, steamer, at Xerox copy, printer, at ano pa ba yung isa? Turbo broiler. Yun pa, no? Kaya mo si RV. Nasa si RV sa gilid. Kasi pareho kami paruleta. Ayan, na natin na hindi na tayo gumamit ng gunting. Sayang kasi yung straw, pwede pang pantali ng kahoy o stick ng aming negosyong lumber. Sayang. Kaya ligpit natin. Ang ganda nga ng pamasko namin, guys, kasi buong ginlis ko lang po ay baha. So, mayroon tayong video doon. Medyo kabado akong nag-video doon kasi takot kasi ako sa tubig. Kaya, si RB may din. Video, ito na, brand out na kami. Biglang nawala ang ilaw, brand out. Ayan, Ngit-ngit. Brand out nga. So, hindi na lang muna ako Ang pangit pa eh. So, ayan guys, TikTok tayo dahil nag-brand out kagabi. Ayan, abutan ng umaga at kagigising lang natin. Tapusin natin tong ating pag-unboxing. Baka mabutan na naman tayo ng brand out nito. So, ganito dito sa probinsya. Laging brand out dahil laging umuulan. At hindi pa nga humupa yung baha sa likuran namin. Ayan, malakas na naman yung ulan. Yung kapitbahay namin na hanggang liik yung tubig. Ayun, naglilinis pa sila. Tapos ngayon, umuulan na naman. Paawa, mag-New Year kami dito na wale. So, ayan. Ano ba ito? Yan, mukhang babasagin. Ito guys, ito yung nabunot ko sa ruleta. Alam ko na to kung ano. Kaso, ang kaldero yung gusto ko eh. Pero ito yung binili ng aking panganay. Dahan-dahan tayo kay babasagin. Ayan, pero mas maganda pala to sa kaldero. Kasi malaki. Ayan. Wala nang laman. So, ang laki. Ang laki niya, Ito yung sakit. Ayan, na-stop tayo kasi may bumili. So, ayan. Yung takip. Tabi lang natin yung karton. Ayan, nilagay na pala nila yung Okay, Lord, ma'am.
Ayan, take 4 ulit tayo guys kasi may bumili. So, ganito talaga tayo. Kasi may tindahan. So, ayan, ito yung kanyang takip. Ang laki eh. Ayan. Tapos, ay, wow, ang ganda. Ayan. Diba? Ayan, ito yung laman ng box. So, ang ganda niya. Non-crazy. Ayan. Bit ko yung kulay, hindi malata yung dumi. So, ito na nga guys, wala na. Pero wala siyang ano ko yan, no? Ayan. So, ito na yung ating ina-unboxing. Tadang! Yung takip niya. Pang maramihang ulam. Ayan. Titi! So, maraming salamat. Ito yung unang unboxing. Meron pa tayong bubuksan. Tuloy-tuloy na natin habang walang bumibili. So, tabi natin yan. Yan, isa. Ayan yung isa. So, buksan natin. Ito na yung ano nito. Ito pala sa gilid. Ito siya guys, lagayan ng kutsilyo. Hahaha. Kutsilyo. At malamang kutsilyo to. Tamang-tama, pudpud na yung kutsilyo ko. Kaya maraming salamat Kuya Tuni. Ayan, may maganda tayong lagayan ng kutsilyo. Kasi kusina natin di pa tapos. Ayan, may mga cover. Yan, iba-ibang size. Balik natin sa cover. 1, 2, 3, 4. Ayan, 4. Huminto tayo kasi may bumili ulit. At mayroon siyang gunting, pang-cutting. Pang-cutting siya. Ayan, peng, peng, peng. Take natin sa plastic. At mayroon pang maliit. Ayan. Ayan, sa wakas napalitan din yung kutsilyo kung makabuhay patay. Ayan. Matakot ang tulis. So, ito yung second unboxing natin. Ayan, ito. So, hindi na muna natin ilagay dito sa ating lagayan. Balik natin sa ating box. Ay, kukuha lang ako dito ng isa kung gagamit ako. Dahil maliit pa yung kusina namin, hindi pa tapos yung kusina namin. Yan, hindi ko na mabalik sa karton. Tabi natin kasi meron pa tayong isang i-unboxing. Ayan. Ito yung pangatlong i-unboxing. Yung hiningi ko lang naman ni Kuya yung napanalunan ko lang naman ito. Ito yung kaldero dapat. Tapos yung binili sa akin wok.
na mas malaki pa. Ayan. Ito, regalo naman ni Kuya sa akin. Christmas gift. Sinulit ni Kuya yung kanyang pagbakasyon dito sa probinsya. Ay, ayan, mga sandok. Kasama yung lagayan. Ayan, partner sa ating partner sa ating kawali. Tagang. Ayan. Ay, sandok. So guys. Hahaha. Hindi na ako problema na hindi magasgas yung tamang-tama. Partner talaga lahat guys yung binili ni Kuya sa akin. Ayan. Ito. Wok na malaki. Hahaha. At sandok. Ayan. May batang klaseng sandok. And lagayan ng kutsilyo at kutsilyo. Ayan. Tadang! So, maraming salamat guys. Maraming salamat po yung Chumi. May gamit na ako sa kusina. Bye-bye guys. Maraming salamat. Merry Christmas everyone. At kami ay baha dito. Pero okay lang. Masaya pa rin. Bye-bye. Bye-bye.